Magandang araw po, Doc Willie, Doc Liza. Meron tayong special Facebook Live po kasi uh, inisip iniisip ko tong topic na to at nagtataka ako. Ang dami ko nakikitang pasyente na may problema sa kidneys, sakit sa kidney, mataas ang creatinine. Hindi ko alam na ang dami sumusulat sa akin at ang dami ko rin na mimit. Sa Pilipinas, ang dami po may sakit sa kidneys. Uh, Milyon-milyon ang may sakit sa kidneys. Tapos, hindi lang sakit sa kidneys, yung mga nagda-dialysis, yung kailangan mag-dialysis, around 80,000. 80,000 Pinoy kailangan mag-dialysis. Yung kalahati sa kanila walang pera, hindi na naumpisahan. So, pag hindi naumpisahan yung dialysis, namamatay na lang, yun ang problema. Uh, yung mga kaya mag-dialysis naman, kailangan gumastos ng daan-daang libong piso isang taon. Baka gagastos ng 400,000 to 500,000 pang dialysis lang. Matutulungan konti ng PhilHealth at uh, yun. Ngayon, ang problema sa atin, kaya ginawa ko itong video, napapansin ko, sa buong bayan natin, maraming binabaliwala ang sakit sa kidney. Marami sa atin binabaliwala ang mataas na creatinine. Sinasabi, eh, wala naman ako nararamdaman eh, wala akong sintomas, baliwala 'yan. Bigga nga katahalimbawa, ah, uh, nung isang araw lang, 2 days ago, may namita ko. Isang driver siya, 50 years old. Wala nagtatago lang sa doktor ay magpa-check eh nakita ko medyo maputla eh. Nung pina up ko, ang creatinine niya 180. Ibig sabihin, ang normal creatinine, mga 110 eh. 110, pinakamataas. Sa kanya, 180. So, sabihin niyo ay mataas lang konti. Hindi po. Ang creatinine, pag tumaas ng bahagya, makinig po kayo, kung mataas, tumaas ng bahagya, ibig sabihin, uh, malaking damage na sa kidneys. Halos siguro 50% ng kidneys, sira na. Bago pa tumaas yung creatinine. Tapos, tumaas yung creatinine niya, 180, yung hemoglobin niya yung dami ng dugo 100 na lang bagsak na dapat sa lalaki ang ang dugo 140 eh. 140 hemoglobin siya 100 na lang ibig sabihin may sira na yung kidneys may tama na maraming sira eh may mild moderate and severe ang sira sa kidney siya siguro nasa moderate na gitna na bakit moderate kasi yung dugo niya bumabagsak na. Ibig sabihin, yung kidneys, ang trabaho ng kidneys, hindi lang, hindi lang po yan pampaihi. Ito ang ganda ng kidneys. To. So, hindi lang yan para umihi tayo. Siya din ang naguutos ng paggawa ng dugo. Naglalabas siya itong kidneys natin ng erythropoietin. Pag nilabas niya itong chemical na to, uutusan niya ang buto gumawa ng dugo. Kaya pag nasira ang kidneys, well, dugo, maputla. Kaya kailangan yung mga, may, yung mga misira sa kidneys, mga nagda-dialysis, naka-injection sila ng libo-libo. Siguro mga dalawang libo yun eh. Pang-inject nila every week. Inject ng inject. Kasi nga nasira yung kidneys. Nag-aalala ako <clears throat> kasi ang daming mataas nga ang creatinine, ang daming may sira ang kidneys, wala. Ang problema nga dito, walang nararamdaman eh. Okay? Ano yung dahilan bakit nasisira yung kidney? Sasabihin ko na sa inyo, ha? Number one, diabetes. Yan ang number one, diabetes. Yung iba dyan, wala yung, ay, konti lang taas sugar ko, wala. May diabetes ng mga limang taon, mayroon, nagka, nagka-diabetes ka after five years, magkakadamage na yan. So, diabetes, number one cause, high blood, binabale wala sira din kidneys. Pangatlo, kidney stone, may bato. Pulang uh, kulang ang pag-inom ng tubig. Ayan, nakakasira din ng kidneys. Pang-apat, ano nakakasira ng kidneys? Yung mga pain reliever na iniinom nyo. Inom na na inom ng gamot. Inom na inom ng gamot sa kirot. ba? Diba? O, mga, lalo na pag inaaraw-araw, pwede masira ang kidneys. So, kulang sa tubig. Nadi-dehydrate. Sobrang exercise. Pwede rin masira ang kidneys. So, mataas ang uric acid, pwede rin. So, ito po. Ngayon, ang mga kababayan natin, kaya ginawa ko itong video, lagi tinatanong sa akin, Doc, ano shortcut? Mataas creatinine ko, bigyan mo ako tableta, magic, gagaling na lang yung kidneys. Wala pong magic na gagaling yung kidneys. Wala namang ganong magic. Kunyari, may pilay ka dito, magic, pagalingin. Hey, hindi naman, wala namang magic eh. Kasi kung iniisip nyo, magician, eh, mali po yung gano'n, Huwag po kayo maniwala. Kung magsasabi, inuwi mo to, magic, magbayad ka lang ng 10,000, magic. Eh, niloloko ka nun eh. ba? Diba? Matagal nasira ang kidneys, parang kuyari sa kamay, matagal to nasira, kuyari na pilay, aalagaan mo, aayusin mo, unti-unti makarecover. Okay? Marami sa inyo, yung isa naman kahapon, na-meet ko lang, mataas ang creatinine, mga 140 bali wala lang daw. Hindi na. Hindi po pwede bali wala. Ito po kasi, sasabihin ko na sa inyo ang tunay ah. Sabi ng isang expert, malakas ang hangin. Sabi ng isang expert, ganito ang stages. Hindi sa tinatakot ko kayo, pero ganito kasi papunta eh. Minsan, hindi lang masabi ng doktor na nahihiya siya, natatakot siya sa pasyente, tinatansya niya, na baka sumamaloob, madepress. Eh kung tatago naman natin, eh, kaysa mamatay, di ba? Di alamin nyo na. Ang stage, sabi ni isang expert, first stage is diabetes. Okay? Pagka nagka-diabetes, masisira kidney. Second stage, dialysis. D. Eh. Tatlong D. Pag nag uh, third stage is death. Namamatay yung pasyente. Ganun yung pattern. Kaya gusto natin mapigilan mula diabetes ay mo umabot sa dialysis eh. Kasi pag dialysis na, uh, masisave pero sobra ng mahal. Milyones na. Milyones na. Mabibenta nyo na lahat ng ari-arian. Talaga lahat na maibibenta na. Walang kakaya. Kahit mayaman ka, mamumulubi ka sa dialysis. So, ganito yung stage, ah. Sabi nyo, Doc, o sige, tuturuan ko kayo lahat mula sa wala pang sakit sa kidney, sa mataas kreatinin creatinine, sa sobrang taas, at nagdadialysis. Okay? Lahat ng stage, sasabihin natin. Unahin natin yung uh, madali. Normal pa creatinine, pero yung urinalysis may protina. Check nyo po. Pwede kayo magpa-check bukas sa laboratory. Pwede naman urinalysis. Check yung ihi. Oras na may protein, plus 1, plus 2, plus 3, plus 4, apat yan. Kung mga plus 2 ang protein, hindi po magandang senyalis na yan. Uh, pag ang kidney nyo, ito, binapakita ko yung board, naglalabas ng protina. Ito kasi nagsasala eh. Minsan, pag nasira siya, may lulusot na protein. So, pag may lumabas na protina dyan sa ihi, sabihin may damage. Creatinine mo, normal pa. Pero ihi mo may protina, not good. Not good, mga stage 1 na yan. Sabihin, sira na. Bakit nasisira? Sabihin, lumalabas na yung protina eh. So, ang mangyayari dyan, mabula ang ihi, pwede magmanas, at uh, papunta na yun sa mataas ang creatinine. Yung bakit nasisira, bakit nakakaprotina? Diabetes. Bakit diabetes? Eh, hindi ginamot, mataas. ba? Diba? Bakit ang daming may sakit sa kidney sa Pilipinas? Kita mo na may fast food natin. Diba? alat. ba diba? May nag nang... mga... Tayo kasi magluto, sobra alat eh. Yan ang bawal talaga eh. Oh, sabihin ko muna ah, yung mga bawal sa kidneys, dito muna tayo sa stage 1. Okay? Stage 1 di ibig sabihin okay, ah. stage 1 not okay 'yan. Ang okay yung walang sakit. So pag may proteina sa ihi, hindi na maganda po yan. Kahit normal creatinine, ah nasisira na kidney. Bawas alat. Yung alat, alam ko gusto-gusto natin, yung siyempre yung malaking adobo eh. Adobo ang alat, 'di ba? Lalagay mo sa kanin. Tapos inuman mo dalawang basong tubig, yung mga kababayan natin. Baliwala po yon. Kahit uminom ka ng sampung basong tubig, pag yung kinain mong alat, damage na yung kidney mo dun. Makakasira na siya. Agad-agad, hindi. Araw-arawin mo, makakasira. Yung isang uh, kaibigan ko, anong kasalanan niya? Ba't siya nag-dialysis? Puro ano lang, chichirya lang. Sa school, kain siya ng ano, potato chips chippy, ano mga chips, cornic, di ba? Mani, mani, masarap healthy yung mani pero ang alat. Yan, after 3 years, 4 years, ayun na. Dialysis na. Isa pa problema sa Pilipinas, ang init. Hindi uminom ng tubig. Hindi uminom ng tubig na dehydrate. Masisira din yung, yung kidney. ba? Diba? So, yun po yung binabantayan natin. So, alat sa kinakain, di pwede. Tubig, kulang, bawal din. Yung sobrang exercise, nakakasira din sa kidney sa Yung sobra ka jogging, di ka mainom ng tubig sa so, mga, mga kabataan, ha? nakakasira ng kidneys. Kwento ko na lang sa inyo, nung, nung bata pa ako, nagka-problema ako sa kidney. Kasi dati, teenager ako, mahilig ako mag-tennis. Sarap mag-tennis, diba sa init ng araw, tennis, tennis. Tapos umihi ako ng medyo may dugo. Sabi ko, ano nangyari? Sa, teenager ako, ano malay ko? Wala namang, wala namang Doc Willie na nagbibigay ng health tips eh. So, kakatennis ko, hindi ako gano'n nakainom ng tubig. Nagkadugo, nagkaprotina ako. Tapos mabuti, napuntahan ko yung magaling na nephrologist, si Dr. Daisog. Ewan ko na ano binigay sa akin eh. Siguro steroids eh. Hindi ko sure ko ano yun, Lisa. Baka steroids binigay. After one week, sabi niya, bawal ka na mag-exercise. Yes po. Uminom ka maraming tubig, yes. Mula noon, inalalayan ko na. Kasi sobrang exercise. Tapos, uh, hindi ka uminom ng tubig. Bago kahit mag-jogging, basong tubig. Bago mag-workout, may nag-comment, ang panghi-panghi daw ng ihi niya, not good. Not good. Pag na-dehydrate, masisira na yung kidney. Tsaka pag nasira yan, wala na. Diba? Ubus ang pera natin. So ito, kinukwento ko muna, Doc Lisa, yung Normal creatinine, pero may protein na sa urine. Not good na yan. Kahit plus 1, plus 2, punta na kay sa doktor. Uh, pigilin na natin. Pigilin na natin bago umabot sa dialysis. So, sinabi ko na yung alat. Sinabi ko na yung diabetes. Sasabihin, Dok, diabetes ko mild lang eh. Ang sugar, konting taas lang naman. Di ba? Normal is mga 105. Tapos sugar daw niya, 110 o 120 wala sa konting taas. Eh. Mas maganda, okay naman yung konting taas. Pero yung sobrang taas, mabilis makasira ng kidneys. Pero yung diabetes na konting taas, nakakasira din. Eh. Nakakasira din. So, talagang bawas, tamis, payat. Tapos, sa diabetes, may gamot din. Yung gamot, kailangan magpatingin sa doktor. Hindi pwede po i-self-medicate kasi sobrang hirap ang timplahan nito. Eh. Parang scientist. Eh. Iba ang gamot sa normal creatinine at uh, okay at sa urine lang may protein. Iba ang dosis pag tumaas ng creatinine. Ibang dosis na medyo mataas at masyado mataas. Nag-iiba na. Kasi pag mataas na creatinine, barado na to eh. Ito, pakita ko, Dok Lisa. Barado na to eh sa so, pagbarado to, yung iniinom mong gamot, ma-overdose ka na. Ma-overdose na. Kung ininom mo yung, kunyari, 500 mg, ang ininom mo, eh, pag normal kidney mo, okay, 500 mg. Pero kung may sira na ang kidney mo, yung 500, magiging 2,000 milligrams yon. Bakit? Ay, nalamabas eh. Nag-ipon na. So, na-overload ka na. So, sa libo-libong gamot, may kanya-kanyang labas binabasa pa yan sa libro namin. Uh, chinek ko nga yung pasyente ko, mataas uric acid, binigyan ko allopurinol. Allopurinol, imbis na 300 mg, dahil siraan na kidneys niya, 100 na lang binigay ko. Kasi yung 100 mg siya ng allopurinol, dahil sira, parang 300 na. Kasi mag-iipon na eh. Baga sa, kunyari, sa, kung sa kanal o sa baha, is, may bara na yung drainage mo eh kaya mabilis na magbaha sa katawan eh. ba? Diba? So, sobra siyang selan, walang shortcut, wala sabihin, Dok, ano vitamin? Dok, ano supplement? Hindi, walang ganong magic eh. Walang magic. Ito ang gagawin natin, sampung bagay na paghihirapan. So, sinabi ko yung alat. Mm -hmm. Sobra alat eh. Yung ng alat ng luto, Dok Lisa. Yung adobo. Misa kasi pag iniinit, natutuyo eh, lalo maalat eh deadly Ikaw, mahilig ka sa tuyo. Oh, ba? Diba? Tuyo, sobra alat. Sabi ko, Dok Lisa, nako, hindi lang kidney tatamaan dyan. Cancer pa. Di ba? So, uric acid, control, diabetes. Diabetes, uh, doktor magbibigay ng gamot. High blood, yan. Kailangan bawas alat din. saka magpapapaya tayo. Ngayon, next step. Paano naman yung mataas na ang creatinine? Okay? So, sa creatinine, may dalawang level. Eh. May isang number na yung 1 lang. May isang number, may isang unit. Pero yung masanay ako dito sa 110. Eh. Yung mga 110 and below, normal creatinine. Pag tumaas sa 110, o palagyan natin ang creatinine nyo between 110 to 200. Okay? 110 to 200. I like ah, yun, may nag-text. Ah, 264. Mataas. 264 creatinine, hindi ako happy mga stage 3 na yun. Stage 3 na yun. Oh, Aabot tayo sa 264. Doon muna tayo sa mga mas okay. Ah. 100 to 200. Pag between 110 to 200 ang creatinine, siguro mga 180, pwede pa natin mapigilan siguro yung dialysis ng 10 uh, taon. Hindi ko sinasabi 10 taon magda-dialysis. Pero marami na... Pero merong mga 100 to 190 na kaya mong hindi mag-dialysis eh. Makokontrol eh. May, may ganun eh. O yung mga below, mga 180 and below, pwede pang hindi mag-dialysis sa buhay nila. Pwede pang may chance. Paano? Uh, yung ganun kababa na creatinine, mga 180 below, pwede pa yung mga gamot sa diabetes, pwede pa yung gamot sa high blood kaya pa natin mabibigyan pa siya at uh, papayat talaga magpapayat okay tapos lahat ng masarap na gusto nyo, itakwil na bisyo po ayun ano anong anong bisyo yung sigarilyo, alak. Eh, wala na yung pag-asa pag naninigarilyo, may alak pa eh. Kasi lalo pong masisira uh, ang organo natin. Uh, pero yung given na yon, yung alak talagang zero. Wala nang moderate. Smoking, zero na. Pero bukod doon, not enough eh. Mm -hmm. Not enough eh. Kasi kung smoking, alcohol, tapos misira na sa kidney, eh, paano na yan? Hopeless case na yun. Eh, away na natin. Diba? So, ang gusto ko yung alat sa kina, tsaka yung timbang, yung overweight. Yung mga maalat, delata, maalat din. Dami ng bawal eh, yung between 100 to 200. Gusto ko ketchup, pero ang alat pala ng ketchup eh. Diba? Ano pa maalat? Tomato sauce? Uh, lahat po ng matagal masira na pagkain, kasi po ang preservative nun, kadalasan ay asin. Kasama po doon yung mga uh -oh. ketchup, mustard. Kasi yung dilata bago ilagay sa lata, para mapatagal, lalagyan ng maraming asin. Uh Oo. -oh. So, pag 100 to 200 creatinine, mga, siguro mga moderate na yun. Kino-compute namin yun eh. Uh, medyo moderate. Mild to moderate na yung sira. So, yun. Yung diabetes, controlled sa gamot, doktor. Doktor ang gagamot sa inyo. Baka endocrinologist high blood, yan, kailangan nyo rin na kidney doctor, sila magbibigay, mga gamot sa high blood. May gamot na good for the kidney sa level ng 100 to 200. Eh. Alam ko, pwede pa yung mga ACE inhibitor, pwede pa yan, eh, yung mga pril, yung mga enalapril, captopril, losartan, po pwede pa sa ganung level. Okay? So, yun, gagam gagamutin. Tapos, ito po binabawasan. Between 100 to 200, dapat bawasan ang protina. Ito hindi alam ng kababayan natin. Bakit bawasan ng protein? 'Di ba masarap yung protina eh, uh, ba? Diba? protina po galing sa mga animals. Animal protein. protein. Uh -oh. Hindi po yung galing sa gulay. Yung pong galing sa mga animals, two-legged uh -oh. at four-legged animals. Sabihin mo na lahat, baboy, uh -oh. baka, I'm Baboy, not. baka, manok. Uh, bawas din sa manok. So marami nagagalit, Dok, ba't mo binabawal yung baboy, baka manok, hihina ako niyan ni. Eh. Eh, ang problema nga kasi, pag marami kayong kinain protina, ah, tataas yung creatinine. Tataas yung creatinine. Yung mga nag-exercise, alam ko, marami, mahili kayo sa protein shake. Konti-konti uh, protein shake. Gusto nyo konti. Konti lang. Pero kung gusto nyo, wag na lang. ba? Diba? Okay naman, kung healthy kidneys nyo, nag-exercise kayo, pwede. Pero na sobrang kayo ng protein shake, eh, ayaw ng, ng kidneys ang maraming protina. Bakit ayaw ng kidneys? Ganito example ni Dr. Montemayor. Eh. Pag, pagkumain kumain ka ng protina daw, kaya kumain ka ng karne, yan, may sira kidneys mo. Yung kidneys mo, imbis na naglalakad lang siya, relax siya, takbo siya. Takbo itong kidneys mo. Pagod na pagod. Hirap na hirap siya. So, pag maraming protein protina, mapapagod ang kidneys, mabilis siya masira, tataas ang creatinine. Pag yung creatinine, umabot na mga 500, eh, dialysis. Pag yung creatinine, mga 300, 350, actually, yung iba, sabi nga, early dialysis. Gusto nila maaga. So, iba-ibang usapan ngayon. Kasi ayaw mo rin masyado mahuli. 'Di ba? So, creatinine na 100 up to 180, alam ko kaya pa mapigilan, susundin mo lang 'to lahat, high blood, diabetes, check up sa doktor every 3 months. 'Di ba? maglalagay tayo ng pera doon, ng budget. Kasi kung hindi, ah, magbilis umakyat yung creatinine. Tsaka yung creatinine, ganito po yung pagbantay, ah. every 3 months pa blood test kayo. Kunyari, ang creatinine niyo 150, uh, 150, 'di ba? Tapos next month, 153. 150 pa, 153. Ah, baka love error, love error. Okay lang. Tapos 150, 153, 160. Ah, medyo kakabhan ka na nun. Diba? 10 points eh. Pero yung 150 na biglang tumaas ng 180, mga 30 points, masya-shock na ang kidney doctor mo yan. Sabi na nephrologist mo, ibang level yun. Ibig sabihin, nasira siya. May, may nangyari iyo. Nagkasakit ka ba? Nilagnat ka ba? Ano ba nangyari? Bakit? Ibig sabihin, yung sirang damage, lumaki yung damage. Lumaki yung damage kung gano'ng kataas. So, yung pa, protina, salt, lose weight, gamot sa kirot, stop muna, ha? Kahit mga pain reliever, zero. Zero, bawal. Tanong nyo sa doktor. Any supplement, paalam nyo yung mga supplement, pag normal ang kidney niyo wala kayong problema, siguro pwede. Siguro pwede. Pero basta may sira na ang kidney, mataas ang creatinine, lahat po, uh, hindi na po pwede muna. Paalam nyo muna sa doktor. Kahit vitamins, hindi na, hindi na, ano, hindi na basta-basta. Paalam nyo muna. Kasi yun na nga, eh, barado na eh. Malay nyo, baka yun ang makasira. Kasi yan talaga pinapayo ng kidney specialist sa amin pag nag di ba? uh, i-warning mo lalo na yung mga hindi mo alam yung mga yung mga component di ba sabi mo natural i-check nyo muna i-check nyo ay eh, yung pagkain nga natural <laughs> bawal eh karne <laughs> tapos ganito ang payo ng nephrologist sabi niya matas na creatinine mo 100 to 200 bawas protina kunyari kumain ka ng uh, pork chop very uh, chicken uh, ganito lang kalaking chicken na malit, uh, maliit di ba sabi mo, Dok, paano ako mabubusog niyan? Ang, payo ng mga nephrologist, yung manok na yan, i-chop mo daw ng maliliit ng siguro 100 times. Para malasahan nyo. Or pwedeng gawin yung giniling para mas maraming pangulam. Parang niloloko mo sarili mo. Uh Oo, -oh, eh. yun nga. Para kala mo, madami. Uh Oo. -oh. Kinat mo ng maraming maliliit, ihiwalay mo ng maliliit uh -oh. sa kanin, imagine mo na lang na marami. Uh -oh uh para lang mabawasan na protina para hindi tumaas ang creatinine. So yun isa. Pero hindi naman pwede totally wala, may limit 'yun. So may mga sukat yung nephrologist nyo magtuturo. Pero yung protina sa gulay, pwede siya. Mhm. Mm 'Di ba? Doc Lisa tips sa kidney diet. Yes. Sa ganung so, level ah, yung karne, uh, hanggang deck of cards siguro pwede yung, 'di diba, yung ginagamit natin na baraha, hanggang ganun lang po tapos uh, i-chop nyo or gilingin nyo maliliit o maninipis ang hiwa. Tingin ko half, -half lang ng deck of cards. Tapos kung kaya nyo... Pang normal na tao yung deck of cards. yes uh -oh. Tapos kung kaya half -half nyo... lang nyo, ng deck. Uh, Matchbox. Magluto na lang po ng uh, sariwang gulay, uh -oh. uh, mga karne, huwag po yung delata para makaiwas sa maraming asin. Uh -oh. Mas mas nababagay. Doon po sa may mga sakit na sa kidney. kasi yung mga tanong dito, yung vitamins bawal. Bawal po dun sa mataas na yung creatinine. Itatanong muna natin doon mm -hmm. sa doktor natin. Yun ah. po yung ibig sabihin ni Doc. Tapos, uh, siyempre, tigdan mabuti yung ihi. Yung mga bumubulang ihi. Tapos, uh, medyo may puti-puti sa ihi. Ipacheck po. Mura rin lang. Ang, bukod sa creatinine, mura rin lang po ang urinalysis. 50 pesos hanggang 100 mm -hmm. piso. Marami na kayong makikitang data tungkol dun sa inyong ihi. Okay. Yung labs tuturo natin, Mami yes. Adok, Lisa. Yung sinasabi kong bawal uminom basta-basta ng supplement and vitamin, mm -hmm. pag mataas ang creatinine, ha? Malinaw mm -hmm. na malinaw. Creatinine mo 150, 200, paalam nyo muna. Kasi nga, lalo na kung more than 200. Kasi yung ginagawa nyo, baka lalo makadamage. Eh. Kasi nga, misira na eh. Pero pag normal kayo, let's say normal, okay kidney mo, hindi mabula ihi mo. Pwede ako, minum ako ng Centrum, di ba? Pero ako every two days. Tsaka ako inum ako na vitamin, ang daming tubig. Tubig, inumin. Oo, kasi maninilaw yung, yung ihi mo eh. Yung payo ko, ah, bago mag-exercise ang kabataan, inom ng maraming tubig. Sa dalawang baso, bago mag-jogging. Pagka-basketball, pagka na naman sa baso, dalawang baso tubig para yung kidneys mo hindi masyado masira. Kasi pag sobrang exercise, minsan nagma ano eh, na nasisira yung muscle. Okay? So, paano naman yung creatinine na 200 to 300? Okay? 200 to 300, uh, mataas na yon So, talagang pupunta ka na talaga sa nephrologist at uh, kung mapipigilan yung kumbaga sa bundok, eh, yung less than 200, nandito pa, eh, pwede pang, pwede pa makontrol, eh, siguro, mga 20 years, kaya mo. Pero yung mga 200 to 300, ah, uh, papunta na yun dun, eh, papunta na do sa pataas na nang Ang magagawa na lang natin sa 200 to 300, huwag nang tumaas. Huwag nang tumaas. Okay? Pero pag magkasakit, magka uh, biglang trangkaso doon biglang tumataas eh from 200 magiging 250 wala nang wala nang babaan yun eh pag tumaas yung creatinine hindi na talaga mo kung bababa man konting konti so 200 to 300 mataas na and more than 300 eh, talagang yung doktor na mag-ready uh, re na tayo noon 300 plus eh, Malamang papunta na sa dialysis. Eh. Kung ano man po ang binili ng inyong doktor sa 200 uh -oh. to 300 kreatin ninyo, ilista nyo na ho uh -oh. at sundin nyo maigi para hindi nyo nakakalimutan. Uh -oh. Kailangan nakalista na ang mga gagawin, kakainin, at hindi na pa ulit-ulit itatanong kung kani-kanino. Kung ano yung binili ng doktor, sundin na natin. Nakalista, tandaan. Lapis, papel, pagpunta sa doktor. Yes, Doc Willy. Yes, yung may pera pumunta. Pero pag gano'n, wala talagang choice eh. Creatinine, tuhan, actually, creatinine na mataas, walang choice. Gastos tayo, utang tayo, magmakaawa tayo, tala magpapacheck sa kidney specialist. Gusto ko kidney specialist pag gano'n kataas eh. Kasi sobra na yung timpla ng gamot eh. Oras na tumaas, binabago yung gamot, yung creatinine. Oras na bumaba, iniiba yung mga gamot. Uh, may gamot na pag uh, lampas na 250 ang creatinine, bawal na yung gamot. Eh. Pero may gamot na pwede pa pag mababa. Okay, inuulit ko lang ah. Diabetes, high blood, sa bato inom ng tubig. Yung bawas protina pag yung creatinine, medyo mataas. Pero kung nagda na kayo. Let's say, nagda na. Daku may araw eh. Uh, tatabi tayo mamaya. Let's say, nagda na kayo, ay eh, ibang usapan na yun. Lipat tayo daw, please. Palipat lang kami dito. sa araw. Ayan. Ah, new place. Okay. Ayan. Huwag lang masisira internet. Ang baba naman ito. Ang taas. Yan. So, pag nagda na, ibang usapan na. Kung nagda na, pwede ka na kumain ng protina kasi mas madami na. Paano nagda-dialysis na eh? Siya na yung, yung pinaka-kidneys mo eh. Yun na yung maglilinis ng inyong kidney. Oo. Ng mga dumi-dumi at basura ng katawan. Oo. Okay. So, ibang usapan yon Ang gusto ko lang ngayon, ang tinatarget ko, yung mga mabulaang ihi, yung creatinine na mga between 100 to 200, gusto ko mapigilan kasi nakikita ko binabaliwala nyo. Nakikita ko. Kung baga sa ano eh, yung kotse nyo nandito nagda-drive. Nakikita ko sa dulo nung daan merong ano eh may may bangil doon eh. Papunta na kay sa bangil kaya nakita ko doon maraming malulugi. Sabi ko, eh bale wala, drive pa rin sila, easy lang. Oh, eh sayang naman. Kaya gusto ko nandito pa lang tayo sa nagda-drive, U-turn na. 'Di ba? Atras na tayo, eh may bangil doon eh. Hindi nga po pwede doon eh. So yung mga kinakain nyo, iwas na. ba nak is sa fast food, wala akong ma-recommend ng fast food. Eh. Ang alat lahat. Eh. Kung pwede, wag nyo nang palagyan ng salt kapag bumili kayo ng mga french fries, yung mga Wala, pagkain. Eh. Mantika eh. Oo. So, mas maganda nga yung lutong bahay. Pero minsan, kailangan nyo kumain sa labas kasi naabutan na kayo ng panangkalian hapunan doon. Uh, pabawasan nyo na lang yung paglalagay o wag nang lagyan ng asin. Pero mas yung maganda talaga, huwag yung... na lang kumain sa fast food. Wala akong nakitang... Ano bang okay na fast food? Subway lang. Subway. Subway, pwede. Wendy's. Siguro Hindi, kasi hanapin yung iba. Wala eh. Oo. So kung pwede baon, mas makakatulong Oo. Oh. ang pagbabaon. Kasi Skyflakes na lang. Skyflakes. Oo, oh, Magic Flakes. Wala eh. Soft drinks. Oh, wala nang soft drinks. May nagsabi soft drinks. Itakwil na talaga yung soft drinks. So ganito gagawin natin ha. Kasi gusto ko, Lisa, pang walang pera. Eh. Yung videos natin, pang walang pera, kung kaya magtipid, ito yung pang walang pera pa. Uh, pag wala pang pera, duda kayo, magpa-urinalysis na kayo. Okay? Sulat nyo, urinalysis. Requested by, lagay mo na lang, Doc William. <laughs> Ako na nag-request sa inyo. Wala mo sa mga eh. Urinalysis. Yan na, ah, mga 50 pesos. Check ko, may protina, may dugo. Nandun yun. Inom na maraming tubig, ah. 10 to 12 glasses. Next, ultrasound ng tiyan. Papa, ultrasound ng buong tiyan. Siguro, mga kan ultrasound ngayon. yun. Ah, nagkakahalaga po ng ano, mga 2 hanggang 3,000 piso ang ultrasound ng buong tiyan. Baka 2,000 lang. An range po yung uh -oh. sinabi ko? Sa laboratory sa labas, mga 2,000. Pag sa loob ng hospital, mahal. Isang 3,000 or more. Pwede na doon sa labas. Tapos, Nangaling ko itong papel, so, 2,000. Tapos, magpapa-ultrasound tayo. Bakit tayo magpapa-ultrasound? Gusto natin makita yung kidneys. Ano makikita? Baka may bato na doon. Paano kung makita yung kidneys nyo ay eh, kung umihi ka na may buhangin? Diba? Po, pinag-uusapan natin dito, bato sa bato, bato or sa kidney bato. stone. Iba po okay. yung gallbladder stone. Okay, so ultrasound makikita sa buong tiyan, makikita rin gallbladder, makikita kidney, kung nasisira. Kung pakita mo, Dr. Lisa. Ayan. Ang maganda dito sa kidney, ang binabantayan natin, makikita ng ultrasound kung may bato eh. Masabi niya may bilog. Ayan. Makikita rin dito sa kidney kung lumalaki itong pelvis. Ito. Ito mga resulto. Pag sinabing pong pelviocalectasia, not good. Yun ang ayaw na ayaw ko. Ibig sabihin doon, pelvio, kalektasya, collect, ibig sabihin, itong pelvis ng kidneys, lumaki. Bakit siya lumaki? Ay, barado. Ibig sabihin, lumaki na to nagbarag. Pag lumaki ito, ibig sabihin, may mga bato-bato na to May bato. Tapos pag uh, maraming bato, masisira na. Bakit nagkakabato? Asin, patis, toyo, ano eh, calcium eh, salt eh uh, uric acid, pwede rin magkabato-bato. Hindi uminom ng tubig, magkakabato rin. Kasi hindi nga nahuhugasan. So, yan ang makikita sa ultrasound. Okay? Ito yung mga, pakita na natin. Ang ganda nito yan. Lisa. Okay, Hawakan mo. Ito yung mga milyong-milyong mga maliliit na filter sa loob ng kidney. Itong kidneys na to may milyong-milyong ganito. So, lahat ng milyong to dapat gumagana. Okay? Pagka nagkabulak na yung ihi mo, yung sa million, baka 10-20% masira na. Pag tumas ang creatinine, baka 40% ito sira na. O, paano mga ka-recover? Eh, minsan, di nagre-recover eh. ba diba? Kaya nga, nag, kaya nga, puro kidney transplant ang habol natin eh. ba diba? Recover, mahirap kasi. Pag na-damage na. 'pag na na minsan ay paano pa maano pwede pero mahirapan tayo eh usually may kasalanan yung uh, naging pagkakamali ng pasyente maalat na kain uh, hindi nagpa-check up hinayaan yung diabetes na ilang taon nagtago sa doktor o sabihin may ganong pasyente, parang goodbye na muna, Dok. Forget, forget muna kita, tsaka na tayo magkita. Or yung iba, Oo. better daw hindi magpa-check up. Para, para, hindi, alam, alam. para biglaan ah, na lang. Mas mahirap po yun, kasi mas magasto sa banda Oo. Muli. Eh, pwede bang ng mga asawa mo, ng anak mo na hindi ibenta yung ari-arian? Ba nakitang nakaratay ka? Walang choice eh. Talagang igagastos. Magbebenta sila. Magbebenta na sila. Naipon. O, tsaka, tsaka natin pag-usapan yung mga kamag-anak na nagbebenta ng gamit para i-save yung buhay, pero merong ibang, ibang kamag-anak hindi binibenta. Eh. ba? Diba? Iniisip nila yung sarili. Kanya-kanya uh, kanya -kanya yon, Kanya-kanya opinion. Wala akong sinasabing tama o mali. So, ito yung, yung, test, ultrasound, urinalysis, ultrasound, whole abdomen. Gusto ko, ah, uh, whole. Kita buong tiyan, ha? Pati sa mga mayoma, lahat kita doon. Fatilib. Tapos creatinine, papacheck nyo sa dugo ah. Creatinine, yan yung level, dapat normal, at CBC. CBC is complete blood count. Pag bumaba na yung hemoglobin, dumama, bumaba na yung dugo, sabihin, malala ang sakit sa kidneys. Okay? Malala yon pag mababa na hemoglobin. Yung nakita kong case. Oo, Tapos, ipapacheck din Oo. ang potassium. So, CBC, Creatinine, Potassium. Potassium kasi pag, siran, pag mataas na Creatinine, nag-iipon na rin yung Potassium. Pati yung Saging, mapagbabawal na. Pero sa umpisa, pwede pa yung Saging. Kaya minomonitor eh kung gano'ng kataas na yung Potassium eh. At yung fasting blood sugar. Okay? So, depende sa Creatinine. Pag normal, itong pagkain maganda. Saging, prutas. Pag medyo gitna ng creatinine, bawal na kumain ng karne, konti na lang. Pag mataas na mataas ang creatinine, ang dami ng bawal. So, iba-ibang stage, iba-ibang tao. Kinawento ko yung buong, buong stage kasi marami nga nagpapabaya na hindi nagpapacheck. Kawawa naman. Yes. Kung may pera, isama na rin po yung uric acid. Yes. Nagkakos din ng pagkasira ng So, GDP. ulitin ko ah. CBC, creatinine, potassium, uric acid, and fasting blood sugar, okay? Fasting blood sugar para malaman yung kung may diabetes o wala. Pero may isang magandang test kung may pera sa diabetes, di ba? Itong fasting blood sugar, tulad ng gawa ng nanay ko, madaya. Nanay ko kasi pag magpapa-blood sugar, hindi kakain ng isang araw. Galing. Pero isang araw hindi kakain, tapos magpapa-blood test, di normal. Para hindi mabuko uh -oh. sa mga dating kinain. Uh -oh eh, bawal yun. Wag, wag, dayain yung blood test. Para hindi makadaya yung pasyente, wag fasting blood sugar. Hemoglobin A1C. Kasi 3 months blood sugar. Kaya hindi siya kumain na sa Average ah, ng tatlong buwan, so walang dayaan. Kahit hindi siya kumain. Tinatanong anong ay, ultrasound? Ultrasound of whole the whole abdomen. abdomen. Buong tiyan. Okay. Pwede nyo na itong urinalysis, ultrasound whole abdomen, CBC, uh, creatinine, potassium, fasting blood sugar. Pag may resulta na, punta na kayo sa doktor. Mas ideally sana sa nephrologist, kidney specialist. di ba? Para pagpunta nyo, hindi yung pagpunta, check up, tapos lab test, tapos balik kayo ng balik. Ito isang, isang balik na lang. Okay? So, yan ang mga diet natin sa pre-dialysis. Sinasabi ko nga, protina, alat, ata uh, yung sa exercise yung tamang-tama -tama lang, Huwag pagod na pagod. Okay? tata nagtatanong mga prutas, avocado daw saging. Ah, pag normal kidney po, normal. Pwede. Lahat yung test. Pwede po. Doon pwede. sa mga may sakit sa kidney, isasabi na po ng doktor sa inyo ano yung mga pinagbabawal o yes. moderate lang. Pag may sakit sa kidney, doktor na magsasabi. Depende sa potassium. Kung kung potassium mo normal pa, tapos yung creatinine mo konti lang taas, di okay ang prutas. Pwede pa. Pero kung yung creatinine mo, 300, 400. Potassium mo, 5 na. Ay bawal na lahat. Tapos dun po Oo, sa laboratory niyo tignan nyo maigi yung papel. Meron po isang column, resulta, result. Oo. Tapos nandun sa kanan, normal level. Mm -hmm. So doon nyo, i, doon nyo po titignan. Kung nandun kayo within the normal level, kasi iba-ibang uh, units ang makikita nyo. Depende dun sa ginamit ng inyong laboratory. So, mas yung papel ninyo ang tingnan, ni tingnan ninyo. Kasi nga po, iba-iba minsan ang mga units. Oh. So, tingnan yung resulta. May normal value. Lemon juice daw. Wala nga magic key. Eh. Pag mataas ng creatinine, huwag na kayo, hindi, hindi to fill in the blank see. Eh. Hindi to parang lemon juice. Magic, papaya juice, wala nga eh. Amanas? Dapat lang. Yes. Pag puminamanas, lalong ipagawa Ulitin ito. Ulitin ko na lang. Para makontrol yung sakit sa kidneys, ang sagot ko ay 1 to 10. Control diabetes, control blood sugar, okay yung uh, sa bato, yung sa uric acid, bawas protina, bawas alat, bawas payat. Uh, iwas muna sa gamot sa kirot. Magpaalam sa supplement tigil sigarilyo, tigil alak, damihan ng tubig, 10 to 12 glasses, magdasal maigi, at sumunod sa mga tips, magpa-check up sa doktor every 3 months. Yan ang 10 sagot ko para makontrol ang dialysis. Huwag niya ako ng isang lemon juice magic. Wala nga ganun eh. Di ba? Meron bang magic biglang itong negosyo, instant yaman, eh, scam yun pag ganun eh. Ganun talaga alaga sa sarili lahat-lahat uh, yung sama-sama bawas stress bawas puyat. at uh, wag makipag-away kay mister yung uh, kay misis. di diba? lahat yan sama-sama lahat yan sama, sama. Uric acid mataas o oh. di ko control natin Karni din babawasan. at uh, alak bawal. Okay? Any final questions? Sana naisabi ko ma so lahat po gusto ko nagpapacheck up kayo. Yes, papa, check up po. Doon kung saan lugar kayo, doon po kayo magtanong sa information ng hospital mm -mm. o malaking clinic sa lugar ninyo. Meron din pong mga gobyernong ospital, Ipagtanong nyo yes, lang sino rin. po ang kidney specialist o nephrologist. Uh -oh. Hindi po kailangang dumayo pa kayo sa malayo. Sa lugar na mismo ninyo para makakabalik-balik kayo. Sa, sa, -up. sa lab test lang ito lang para hindi masayang pera nila. Sa lab test kasi, may laboratory na maganda, ganda result. Kaya lang minsan mahal eh. Meron naman laboratory, hindi naman sinasabi, merong, merong mga lab error eh. May mga lab error, depende sa reagent. So, mas maganda yung laboratory nyo, huwag sobrang mahal, wag din sa sobrang mura, medyo marami check up doon. Uh, Maraming pumupunta para magpa-blood test. Oo, oh, tapos yung resulta, titingnan niyo kung mataas misa inuulit ko para para sure, eh. 'di ba? In short, parang medyo kilala na doon sa lugar ninyo uh -oh. na maayos ang resulta nila. Oh, meron din kasi ako nakikita mga laboratory error. Mura nga, kaya lang kailangan ipaulit sa mas malaking laboratorio. Eh, kailangan may libreng lab test sa PhilHealth. Wala pa tayo noon. aha uh, uh, one day, One day, aabutin uh, natin yan. So, yan po. Sana nakatulong sa inyo. Last tip na lang. Ulit-ulitin ko. Uh, yung urinalysis na may protina at normal creatinine, magpapacheck na agad. Hindi pwede, baliwala. Uh, wala akong naramdaman. Hindi pwede. Ihi na may protina, matakot na tayo, go na. Go na yun. Uh, creatinine na konting taas lang, 100 to 200, go na every three months na gastusan na natin. Doon na natin mapipigilan. Eh. Yan ang marami tayong maliligtas na buhay. Marami tayong maliligtas na buhay sa ganyang kababa. Creat creatinine 200 to 300 and above, eh, yun talaga no choice na. ba? Diba? Pero laban pa rin yun. Malay mo, ma-control. Ma Pero pag umabot na sa dialysis level, last na lang, sa so umabot na dialysis level, ah, uh, Medyo One million gagastusin eh. Pero, kidney transplant eh. Kidney transplant ang mas maganda kaysa dialysis. So, hanap tayo kidney donor. Uh, ipon ng pera. Kailangan ng PhilHealth. Uh, doon talaga papunta. Palit ng kidneys. Yun ang pinaka-way. Pinaka Pag na tayo sa dulo, million eh. Pero kahit million, sige lang. Laban lang. Pero kaya nga, ang hinahabol ko muna itong mga mas madali. Okay? Sana nakatulong po, hindi sa tinatakot ko kayo kasi nakikita ko ang daming mga nagbinabaliwala nila eh. So ibig sabihin, kulang ang tips ko. Kulang ang paggalit ni Doc. Kaya maraming binabaliwala. Okay? Thank you, thank you. Maraming salamat po. Babasahin ko yung mga comments. ko meron doon mga kailangan ko pang talakayin, ulit-ulitin natin. God bless po. Salamat po. Like and share po. Ingat po. Ingat.